Nagpakita ni ti bida. Karne ti baka iti bida tayo kakabsat kan kabida. Wow. Yan. Hinuhugasan, binubugwan na ni kabida yung karne ng baka. Naisipan ni kabida na na magmekos-mekos ng kinigtot na baka. Yun, inumpisan na ni kabida. Yan yung mga ingredients na aramatan ni kabida. Laya, sibuyas, bawang lang. Nice. Yan, hiwa-hiwa na rin ni kabida yung karne ng baka. Okay. Maliliit lang na piraso. Okay. Sige, ituloy mo na kabida. Ituloy mo ng agluto. Iyon, no? 1 kilo po yan, mga kabida. Nice. Panoorin nyo kung paano magluto si kabida ng ng kinigtot o kaya ginulat, titwa, sabi lang niya. Yan ang gagamitin niyang pang juice o kaya pang sabaw. Ito yung galing sa bituka ng baka ito, mga kabida. Yan na, napalabas na ni kabida yung mantika ng ng baka. Tapos mekos-mekos din lang ni kabidang ganyan. Tapos inilagay na rin ni kabida yung mga rekado niya, sibuyas, bawang, tsaka luya. Sige, paspasam kabida, ti agmekos-mekos. Ang bunto-buntog ni kabidang magmekos-mekos. Yan na yung yung digo. Yan na yung digo natin. Yan yung galing sa bituka ng ng baka. Medyo sa mga nakakala, may amoy po yan, mga kabida. Yan yung pinagtanggalan ng pinagsalaan. Yan, pakukulan lang ng pabuburukin ni kabida yan hanggang sa magburak-burak siya. Okay. Lapit-lapit pa ni kabida. Sige, paspasam kabida. Yan na yung yung nahiwa-hiwa, pinapakita ulit ni kabida. Ipakipakita na nga kastan datan nagbuburak-burak na kakabsat kan kabida. Hindi na impakita ni kabida yung sili na yung kabil niya. Ayan naman na yung mga trabahador na naghihintay, gutom na. May nakaidda na. Halatadong mabisbisin na siya. Yan na, tinimplahan na ni kabida para makakain na sila. Ginamitan niya ng magic sarap, baka naman. Kabil na ni. Yan, naglulubyas na yung niluluto ni kabida. Ang dami. Yan na, lalagay na ni kabida. Patay na yung apoy. Kinigtot nga lalagay lang na ganyan ni kabida. Pagkalagay niya yan, pwede nang kumain. Yun, yan ang finish and final product natin. Nalpas ng magluto si kabida. Kakain na sila. Yun. Yan ang kinigtot. Itong gustong-gusto ng mga Ilocano. Pwedeng pang ulam, pwedeng pang pulutan. Yun, taob na yung mga ginamit. Ibig sabihin, ubos na. Yun, thank you so much, solid viewers, saka silent viewers. Ganoon din sa OFW. Sa lahat ng followers, shout out sa inyo. Luto kayo mutan, tamahan kayo mutan oray lang na itaob.